Pinoy Bus Driver TV. Aming upukset, magandang gabi sa inyo lahat. Alas 8 na ng gabi sa Lunes, February 27, 2023. Andito lang ako sa loob ng bus, may upukset. Pero napakalaki ng alon. Laki. Hindi ako pwede makababa sa bus kasi nga pag naglakad ka sa barko, matutumba ka sa sobrang laki ng alon. Magalaw ang barko. Kaya pala yung pangarga sa Santa Clara, dami doon kanina, mga truck, mga bus, hindi nakasakay. Hindi yata tumawid. Hindi yata tumawid yung barko nila. Kaya tambak sila doon. Dito lang ako sa loob ng bus. Yan ang laki ng alon. Hindi makita natin kasi kagabi. Pero magalaw ang bus, ang barko, magalaw. O yan o. Mga talsik yung mga tubig. Malakas din ang hangin saka may ulan. Wala namang ulan ha. Wala namang ulan. Ano lang yung talsik lang ng dagat. Ayan o. Dito tayo sa harapan eh. Dito tayo sa harapan na bungad. Pero malapit na tayo sa Matnog, Bicupugset. Malapit na rin tayo eh. Maliwanag na. Alas dito tayo umalis sa Dapdap Allen, Northern Samar. Malaki yung mga tulog sa yung mga tulog. Hindi ako makababa sa bus. Matutumba ka eh pag bumaba ka. Ano, sobrang galaw eh. Narinig mo yung maingay dyan. Yan yung lasing sa bus, yung tali. Maingay. Ano, oh, tapos ito. Oh. Yan lang makikita natin may upukset yung talsik sa tubig. Madilim din, madilim. Ayan o. Talsik o. Dito bisa bunga din. So may dong, may upukset. Ito bisa dong. Yung mga tulog sa may upukset. Galaw ng barko. Sobrang laki ng alon. Oh. Malapit ha, Matnog na yun na pinakita natin na ilaw. Grabe. Yan, talsik. Talsik sa tubig dagat. Pag nag-dive ang barko, tumatalsik ang tubig.
laki ng alon. Pag lumabas ka dyan, siguradong basa ka sa tubig. Pag pumunta ka doon sa labas ng bus, grabe ng galaw ng alon na dagat. Sobrang laki ng galaw ng dagat. Pero malapit na tayo sa Matog eh, no? May iliwan ako. May iliwan na dyan. Matog na yan. Pero laki pa rin ng alon kahit na malapit na sa Matog. Kahit na malapit na sa tabi. Laki pa rin, no? Hindi kaya ito ng ibang barko may kabuksit. Hindi kaya ito ng Santa Clara saka Montenegro siguro. Laki oh, sus grabe. Grabe laki ng laki. Laki ng alon na yun. Parang nag-ipo-ipo ang dagat, may buksit. Parang nag-ipo-ipo, buksit na ting. Nakakatakot tingnan. Yan o. Humuhukay-hukay yung tubig sa dagat. Hindi lang makita sa video. Hindi nyo lang makita sa video, tumigil ako lang makikita. Ayan o. Parang hinuhukay-hukay. Eh, may liwanag na may kubusit. Mantog na yan. Yan o. Grabing hukay sa dagat to. Parang halukay-halukay yung dagat. Yan o. Yung namumuti. Parang halukay-halukay yung dagat eh. Yo. Grabe lagi. Kumikislap-kislap na kulay pula. Ay, salamat Lord. Lapit na tayo sa pier. Open na baba. Ayan o. Lakas ng tubig o. Kung nandun tayo sa labasan may kubusit, sigurado paligo tayo na yan. Ayan o. Sigurado paligo tayo sa tubig na yan. Hey, salamat may kubusit. Nandito na tayo sa pier ng Matog. Padaong pala tayo. Nakarating din tayo. Grabe ang alon na yun. Nakatakot, may kumuksit. Salamat naman at nakatawid tayo na may kasamang kaba. Ayan may kumuksit. Salamat. Dahil dito na tayo. Nakababa tayo sa barko. Ano nyo yung dalawang DLTV sa likod oh. Grabe ang laki ng alon. Oh, sila tayong. Ano, masaya ba kayo sa Paskat? Masaya kayo sa Paskat? Hindi. Ha? Walang tawid. Kalog. Binigro ka rin, kalog din, kalog. Kabag. Oo. Uy, pasay kayo. Ha? Pasay kayo. Oo. Sabi, say mo yun. Magkano pasay? Sakay ka? River din ako. Bata tayo po. Ako nga din, parang ako si... Parehan tayo ko eh. Parang ako si Nick Muray, kaya tumayo na ako. Nagbibidyo-video lang ako. Ayan, nag-usit yung ating pasayro. Siya doon, saan yung mga pasayro dyan.
Yung 1709, hindi nakasakay. Nauna pa sa atin yung galing Davao. Eh, nandun, nagpila sa Santa Clara. Akala walang biyahe ang Paskat. Ayun, nandun sila sa Santa Clara. Natanggong pa sila doon, may kupusit. Si Laho. Ha? Ano si Laho, natanggong sila. 1709, galing Davao yun. Kanina pa yun. Kasi siya pumunta dyan sa Dap-Dap. Kaya si partner na pumanap yung sila.